This is Passion Abyss and welcome to my channel. Ang mga sangkap ay 6 pieces egg yolks, 1 can evaporated milk, 1 can condensed milk, 1 teaspoon vanilla, optional. Four pieces egg yolks, 1½ cup cake flour, ½ cup sugar, 1 teaspoon vanilla, pinch of salt, 1½ teaspoon baking powder, 60 milliliters cooking oil, 3/4 cup water, 1 teaspoon lemon rind, and 2 teaspoon lemon juice. 6 pieces egg whites, ½ cup sugar, 1 teaspoon vinegar. ½ cup sugar, ½ cup water. Ihanda ang arnibal. Paghaluin ang asukal at tubig sa kaserola, haluin hanggang matunaw ang asukal. Isalang sakalan sa mahinang apoy. Lutuin hanggang sa ito ay maging kulay amber. Ibuhos sa baking pan ang arnibal. Sunod natin gawin ang Leche Flan mixture. Paghiwalayin ang yolks ng 6 na itlog mula sa puti nito. Ihalo ang evaporated milk at condensed milk habang hinahalo ng malumanay. Salain ang egg mixture habang isinasalin sa baking pan. Gawin naman natin ang cake batter. Paghiwalayin ang yolks ng 4 na itlog mula sa puti nito. Ihalo ang asukal. Ihalo ang vanilla. Lagyan ng asin. Paghaluing mabuti. Ilagay ang cooking oil at tubig. Kadkarin ang lemon para makakuha ng lemon rind. Pigain ang slice ng lemon at
ihalo sa batter. Ihanda ang cake flour. Since wala akong cake flour, ang ginamit ko ay 1½ cups all-purpose flour. Binawasan ko ito ng 3 tablespoons at dinagdagan ng 3 tablespoons cornstarch. Paghaluin at salain. Ihalo sa wet ingredients. Gawin naman natin ang meringue. Batihin ang 6 na egg whites. Dahan-dahang ihalo ang asukal. Maaari ring gumamit ng lemon. Ihalo ang suka. Since wala akong cream of tartar, gumamit ako ng suka. Ituloy ang pagbati hanggang maging stiff thick ito. Hatiin ang meringue sa 3. Ihalo ito sa cake batter. Marahan lamang ang paghalo. Ilagay ang cake batter sa ibabaw ng flan. Painitin ang oven sa 150 degrees Celsius. Kapag mainit na, ilagay ang baking tray sa pinakababa. Lagyan ng mainit na tubig ang baking tray. Ilagay ang baking pan na may cake batter. I-bake ang custard cake ng 40 minutes sa 150 degrees Celsius at 20 minutes sa 190 degrees Celsius. Para malaman kung luto ang loob ng cake, gawin ang toothpick test. Tusukin ng toothpick ang gitna ng cake. Kapag lumabas itong malinis, luto na ang cake. Ilabas sa oven ang cake. Palamigin.
ilagay sa refrigerator ng 1 oras bago kainin. Thank you guys for watching and see you all in my next video.